Cheers. Happy 8,000 guys. Shout out, shout out, shout out, shout out. Ay, medyo malakas yung echo ata. Echo. Hello, hello. Happy 8,000. Ayan, maraming salamat po. Ay, nais ko lang po magandang good morning, magandang umaga po, good morning, good afternoon, good evening sa lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. Nais ko lang po magpasalamat. Parang may echo ako talaga. Ayan. Low sound check. Ana Bandola Vlog. Ano mo nga to, Andola? Narinig mo ba ako? Dinig mo ako? Dinig mo ako? Ana? Dinig ba ako, Ana? Please, mag-comment ka dyan sa baba. Rinig ba ako dyan? May rinig ba ako dyan? Ayan, Nels Channel. Mega shoutout sa iyo, Nels Channel. Dinig. Okay. Salamat. Iris Roque. Salamat sa patamsak, guys. Happy 8,000 subscriber na tayo, guys. Pero still counting pa rin tayo, guys. Ang subscriber natin is 8,000 na siya, guys. 8,006. 8,006. Still counting pa rin, guys. Still counting. Kaya maraming salamat po sa mga legit subscriber. Every day po talaga nadadagdagan ako ng 50, 80, minsan 100. Ayan, maraming salamat po sa mga nandyan. Mahina lang po yung sounds mo. Okay. Ayan, okay na ba? Ayun. Okay na ba, guys? Okay na ba? Okay na po. Okay. Okay na po. Okay, naririnig na daw. Okay, salamat sa paririnig, guys. Ayan, nais ko lang pong mag-celebrate ngayong araw na to dahil mga ilang araw na celebrate natin yung 7,000. Pero ngayon, na-celebrate natin yung 8,000 subscriber, guys. Maraming salamat, guys. Hindi po ito sir, wala kang harang. Okay lang yan, Ana Bandola. No problem po. Okay lang kahit wala po akong harang. No problem po yan. Ayan. Maraming salamat po sa lahat, guys. Nais ko lang po magpasalamat ngayon, araw na to. Hindi po ito pang matagalang live. Ano lang po to, mga ilang minuto lang po. Nais ko lang pong magpasalamat at saka may remembrance po ako dito sa YouTube. Happy 8,000 subscriber na tayo, guys. Maraming salamat po sa suporta. Master Sepi, salamat Apong Sepi. Ano lang to, tawag ito, short LS. Mga ano lang to, mga 10 minutes pababa. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga subscriber mula nung August 6. Tuloy-tuloy yung subscriber ko. Maraming salamat sa lahat support na, guys, especially kay nais ko magpasalamat kay kanino kasi? Kay John Andrew Skipper dahil trending siya sa social media, sa YouTube, sa Facebook, ayun. Pati yung channel ko nadamay. Kaya maraming salamat. Ayan, salamat po sa lahat ng mga dumadalaw, 1 million. Sa lahat ng mga dumalaw dyan, maraming salamat po sa mga paikot-ikot dyan. Mag-thumbs up naman po kayo, guys, dahil dalawa lang po yung thumbs up ko. Pakitusok, guys. Maraming salamat. Okay, still counting pa rin po tayo, guys. Meron pa po tayong salamat, Ma'am Nels Channel. Meron na tayong 8,006 subscriber, guys. Maraming sa Apo Rosalie Alfonso, maraming sa yung patamsak. Ayan, thank you so much. Hindi po ito magtatagal ng live ko. Nais ko lang pong magpa-thankful, thank you sa lahat po ng mga pumapasok na subscriber sa akin. Thank you po. Kaya happy ako talaga ngayon, guys, dahil kapogi, sabi naman niya, okay, ano mo lang, baba mo lang yung bahay mo. Ayun, happy 8,000 subscriber, guys. Thank you. Ayan na, guys. Alright. And guys, hindi na po tayo magtatagal ng live. Gusto ko lang po kasi magpasalamat sa lahat ng mga, siyempre especially sa lahat ng mga members ko. Maraming salamat sa members ko.
Sa lahat ng mga nagtusok-tusok sa akin, maraming salamat sa mga nagko-comment. Thanks, bot, sabi naman ni Ana Bandila, ayan, Bandola, ayan. Ayan guys, live to, direct lang ako guys kasi hindi magtatagal tong phone ko, baka mamamatay na to. Wala kang harang. Okay lang, no problem. Okay lang kahit wala akong harang, no problem yan. Okay yan. Importante, naka-live ako kayo kahit pa paano naka-live ako. Thank you sa ating 400 million in the house. Thank you so much po. Okay. Tingnan nga natin kung narinig ako. Okay, tignan nga natin. Ayan. Hanggang ko muna, baka walang sound. Oo, meron nga, may boses nga. Ayan, thank you. Wala kang harang kapogi. Okay lang yan. Apong Rose, no problem. Kahit wala akong harang, walang problema. Importante ay magpasalamat lang ako at mag-celebrate ng 8,000 subscriber. Okay? Ayan, salamat po sa lahat guys. Hindi ko na kailangan pahabaan po itong live na to guys. Kasi guys, mahirap po talagang maghanap ng subscriber ng mga legit. Ang bilis ng banana mo, Apo. Yes! Apo Rose, kaya pasalamat talaga ako guys. Very thankful talaga kahit blessing talaga tayo ngayon guys. I hope maka-target ako ng 10,000 subscriber. August sana, no? August or September, mga ganyan, 10,000. Sana makuha ko yung 10,000. Okay, yun lang po. Siyempre, kailangan magpasalamat sa iyo sa mga viewers, sa mga subscriber na manonood, ay mga viewers. Ayun, sino pa yung mga pasasalamatan natin. Sa Facebook, siyempre sa mga Facebook guys, kasi ano din to, pupromote ko din yung channel ko sa Facebook page ko. Sa Facebook page ko. Yan, kung gusto niyo pong Edward Laksina po, ang bilis ng banana mo, Apo, kapogi, sana all, sabi naman ni Apo Rosalie, ayan. Ayan, kaya blessing talaga yun kahit wala tayong kayamanan importante, may mga subscriber na pumapasok sa akin. Hindi nalalagas, guys, promise. Hindi po sila nalalagas. Legit po sila, promise. Yung hindi talaga ako nagdidikit talaga, hindi ako nagpapadikit, kaya swerte talaga tayo, guys. Kaya, yun lang. Ano talaga, short LS lang po ito, guys, short LS lang po ito. Hindi po ito pang matagalang live. Nasubukan ko lang paano mo nakilala si Andrew. Ano yan, kaibigan ko, paano ba kasi? Nung pandemic, Apong Rosalie, nung pandemic kasi, ay, nagre-reconnect ako. Humingi ako ng greetings noon. Greetings para sa, yung promote yung channel ko. Ayun, sa awa ng Diyos, binigyan ako. Pero nangyari nun, yung asawa niya may sakit na eh. Pero kahit pa paano binigyan pa rin ako. Kaya pati yung channel ko nadamay. Yung greetings ko na galing sa kanya, nasa ano na yun, nasa 50,000 na siya. Kaya yung greetings ko na galing sa kanya, nasa ano na yun, nasa 50,000 na siya. Kaya pati yung channel ko nadamay. Kaya maraming nag-subscribe sa akin. Tsaka maraming nagko-comment doon na sabi nga sa akin ayun nga, ano daw yung tulong nila. Ayan, shout out sa ating 7 million in the house. Sa mga hindi po nagko-comment dyan, maraming salamat po. At mga nagsisimsim dyan, maraming salamat po. At I appreciate po talaga lahat ng mga tao dyan na pumapasok. Kahit hindi po kayo nagtatamsak, okay lang po guys. Importante, may nandyan sa. Salamat po guys sa lahat ng mga solid supporter po na nag-subscribe sa akin. Thank you so much guys. Still counting pa rin po ang ating subscriber ngayon guys. Tignan nga natin, update natin. Kaya thankful talaga ako. Okay. As of now, meron po tayong 8,007. Ayan. Kasi ang saya natin ay 8,007 na po. Nadagdagan na siya ng isa. Kaya thankful talaga ako. Maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber dyan na solid. Ayun po, Apong Rosalie, hindi ko na patatagalin to. Apong Juan Tamad, Gunang Tiyangka, Apong Julie, sa lahat po ng mga nandyan, Renel Santos, sa lahat po ng mga nakikinig, Jam Builder, sa lahat po ng mga... Okay, sige, shout out po muna to guys sa lahat po ng mga members ko kasi hindi to talagang ano to sa akin. Kasi malaking tulong dun sa akin to guys, lalo na sa revenue ko.
kahit papaano hindi sila nawala sa akin. Ayan, shoutout muna natin to guys ha. Pasalamat lang po ako sa mga, ayan, si Ma'am Ana Bandola Vlog. Maraming salamat sa inyong pa-member po. Apong Joboy, mega shoutout Apong Joboy ha. Ayan. Shoutout po sa iyo ha. Maraming salamat sa pa-member mo. 25 lang member ka na. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga members ko po dito. Si Almin's Vlog, Julie Flores France, Kala Isla, Lyceram TV, Apong Wengs. Sino pa ba? Si BM Support, Ems Everything, Net Kunanan, Jen, Marge Paulo, Discarte Boto, Mr. Zoo, Pelsky Vlog, may ka-shoutout sa'yo, Joyce, Teen Health and Beauty Tips, Gem Builders, Rick TV Vlog, Saint TV Vlog Channel, Gina Lakman, RRJ Perks Channel, Dex Dusayo, Lilipot Vlog, may ka-shoutout po, ayan na si Ses G, Mrs. Nilakay, Madam Guapa, Wolverine Vlog, Koyang Blood, Kapangpangan ng Scotland, Marnie Patriarca, Mr. Gratitude. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga members na nagpa-member sa akin at malaking tulong to guys sa revenue ko. Apong Jobay, maraming salamat Apong Jobay. Siyempre, nais ko lang po magpasalamat sa bagong member ko po kay Ana Bandola Vlog. Maraming salamat po. Ma'am Ana Bandola Vlog. Ayan. Okay. Congrats Apo, sabi ni Joboy. Okay. Apong Rosalie, salamat ha sa lahat ng mga nandyan pumapasok na 6 million na mga hindi nagko-comment dyan sa lahat po ng mga nandyan. Salamat po. Okay. Apong Jabay, hindi na ako magtatagal ng live. Ayan, si Motix TV channel. May kasyara sa'yo, Motix. Walang jacket. Bigyan kita ng jacket. Kulay blue jacket. Ayan, yan, saglit lang. Alam guys, ang sarap ng feeling kapag lumalaki yung bahay mo na pabigla-bigla. Kaya blessing talaga guys. Nasaan na yung yung main ko, sandali lang. MLSO po sa lahat, sabi naman ni Apong Joboy. Ayan. Okay, saglit lang po. Bigyan natin ng jacket si Motix TV. Ayan, Motix TV, meron na po kayong jacket. MLSO po sa lahat. Ayan. Hindi na po tayo magtatagal ng live guys ha. Ma'am Ana, salamat po Ma'am Ana sa yung pag-member po. Bigyan natin si Ma'am Ana. Dikit na ako dito. Ana. Dikit na pala ako sa Ma'am Ana. Medyo maliit pa yung bahay mo, Ma'am Ana. Oh. Nasa 391. Sige, gawin kong ano to, Ma'am Ana. Ma'am Ana, pasuyo yung bahay mo, Ma'am Ana. Gawin ko tang 400 bago ako magsara ng tindahan ko, okay? Ito, sige. Nagbaba ng bahay si Joboy. Kasi gusto, yung mga gustong dumikit, sabi ni ayan, ipin ko muna to ha. Bago tayo magsara, gusto ko muna siyang makagraduate kahit nagpa-member sa akin. Ayan. Gawin ko lang gawin ko lang 400. Tayo magtatagal ng live guys para hindi matagal, hindi magsawa yung mga binonood sa atin, viewers. Kasi kapag live na matagal, mahirap na kasing panoorin yun, kaya hindi na ako magtatagal ng live, okay? Gawin ko lang gawin ko lang 400. Si Ma'am Ana, ayan, 392. Ayan, gawin ko lang 400 bago ako mag-end. Okay? Habang baka mawala na naman tong aking cellphone. Maglolo ko na naman. Ayan, 394, 93. Apong Joboy, pakibaba memo. Di kita memo rin eh. Apong Joboy. Dikitan ko lang to bago ako magsasara ng tindahan. Dali lang. Ayan, tignan ko muna. Gawin ko lang 400 to. Nalalagas yung tamsak ko, hindi nagdidikit. Pero yung dikit, kumakapit naman yung dikit ko. Salamat, Soy, Apong Edward, sabi naman ni Joboy. Ma'am Apo Rosalie, salamat ha. Babalik ako sa Pangat program this coming, kailan kasi? September. Pero ngayon wala muna ako kasi, hindi tayo magtatagal kasi yung phone ko medyo naglolo ko to eh. Namamatay, bigla na lang namamatay. Ayan, 394, gawin ko na lang 400 to. Gawin ko lang 400. Dali lang guys ha. Bago tayo magsara ng tindahan, gawin ko lang 400 to. Para naman makatulong ako sa kanya. Ayan, 396, apat na lang. Tirahin ko lang tong ng apat. Ayan. Ayan, 15 minutes na pala tayo. Apong Joboy, sige, tignan ko Apong Joboy ha, dikitan ko. Ayan, Apong Joboy, malapit ka ng 10,000, Apong Joboy. Sana nga, maka 10,000 din ako, Apong Joboy, no?
Apo Rose, pasilo na yung bale mo habang hindi pa ako nagsasara. 397 na siya. Tatlo na lang. Dali lang. Tatlo na lang. Tatlo na lang. Tatlo na lang po. Tatlo na lang. Tatlo. Yan, gayin ko lang, ano to. 398. Ayan. Dalawa na lang. Ayan, maraming salamat po sa happy. 8,000 subscriber na tayo, guys. Mga kapogi. 8,000. Ayan, okay na ako dito. Ayan, dikit kalembang all. 399. Ayan, last na lang to, last na lang. Ma'am Ana, para makatulong naman ako sa iyo. Ma'am Ana, konti pa lang yung dinikit ko sa iyo, hindi pa lahat ng tinusok ko sa iyo, okay? Apong Joboy, ayan. Ayan, 400 na po kayo. Ma'am Ana, ayan. 400 subscriber. Okay, dikit ko na rin yung main ko sa iyo. Tingnan ko muna si Apong Joboy. Apong Joboy. Ayan na pong Joboy, nakailan na ako? Naka-apat yata o 5. Ayan, okay na to Apong Joboy. Ayan, nice ko lang po magpasalamat at mag-end na po ako, guys. 16 minutes lang ako. Ayan, maraming salamat, guys. Happy. 8,000 subscriber na tayo. Yay! Okay, huwag niyo pong kakalimutan paki-subscribe ang aking channel, guys. Subscribe, dikit kalembang lang, guys. Paki-click yung notification para updated kayo sa lahat ng mga video ko. Maraming salamat, guys. Apong Rosalie, Apong Joboy, maraming salamat sa pagtambay at saka si Ma'am Ana. Ma'am Ana, salamat po sa iyong pamember dyan. Thank you so much. Paalam and God bless.